overlooking. So, doon ang punta namin ngayon. Titingnan namin kung gaano kaganda yung lugar na yon. Ayan, kasama namin si Mother. Kasama namin si Susa, si Ivy. Yung bundok na yun. Doon. So tara, tingnan natin muna rito. Ay, merong bahay na maganda raw doon. So ayun yung bukang liwayway. Yan, oh, ang ganda naman. Medyo may kahirapan ng daan, rough road siya. Ayan, gumagalaw-galaw ka kasi ano, rough road eh, ayan. Hindi pa totally natatapos. Kaya rough road pa yung papuntang itaas. Oo, magalaw yung camera. Pasensya na mga guys. Kasi rough road pa yung dinadaanan namin. Ito. Kaya ginagawa pa lang yung karsada dito. Hindi pa siya totally natatapos. So, ayun. Mga guys, nandito na kami sa pinakatuktok ng Mapita. Hindi ba ba? Ito na nga. Dito na nga po yung tinuro ko sa inyo kanina. Tignan niyo ang lupa nila dito, pula. Ng bundok na to. Pero meron ding magandang view rito. Yan o, isang sa kabila. Ayan. O, diba? Pero parang nakalbo na yung bundok. Yung kapian ko, malayo pang pinanggalingan nito eh. Ayan o. Yung sign na yan is galing ng Denmark.
to. Ayan, kape tayo. Ito naman yan. Ano bang kape mo yan, Shai? Bawi. Ang sarap mag-load ng ganitong lugar. Kaya lang wala akong load. Maglalag sana ako eh. Hello, matagal? Ayun naman. Kakain tayo ng taho. Ayan. Ay, namiss ko na yung taho na yan. Magkano yung ganyan ko yan? Isang baso ngayon? Ah, 10 piso yan. Dati yan, ano? Ang pinakalas kong kinain siguro yan, mga 5 piso yata yan eh. Ngayon 10 piso na, doble na ano kuya. O sige, ayan ang taho ni kuya. So tikman natin mga guys. Gusto mo rin ng taho sweet? Taho. Ang laki naman ng lagayang sera. Tingnan mo naman siya oh. So guys, ano yung view? Punta na tayo doon at samahan nyo ako. Ito, kaya lang wala pang ano eh, wala pa siyang, wala pang hagdanan. So kailangan tutungtong muna tayo dito sa bato bago tayo makarating doon sa may magandang viewing. Ayan. Pero dala ko pa rin yung aking kape. Ayan na, tingnan mo ah. Sandali nga, parang hindi ko pa yata kakayanin. Sandali lang. Whoops! Ayan. So, dahan-dahan. Baka mahulog. So, ito pa yung kape ko. Hindi ko siya maiwan-iwan. So, ayan pa ulit. Yan, tutulayan natin. Dahan-dahan. Baka mahulog tayo. Ayan. Nakatulay na ako. So, magkape muna tayo. So, tingnan natin. Ang hirap namang mag-vlog nang walang selfie stick. So, alam niyo ba guys? Nagtatanim din sila. Tinatanaman nila ng mga puno yung kabundukan. So, may naglilinis din dito. Ayan, oh. Nakita nyo yan? May kubo-kubo dito. Ayan. Talagang, dyan na lang dinatapon yung mga basura nila. Ay, dito na lang ate. Gawin mo para hindi ka magdampot. Maglagay ka dito ng drum. Dito mo tapon basura mo. Ganun. Sulatan nyo. Kasi, oo, dinadampot niya ate yung mga binabasura ng mga tao dito. Ang sipag niya. Kaya dapat maglagay sila ng dito basurahan, So, ka. Punta tayo doon, ha? So, ayan guys. Madamo yung dadaanan natin. So, tingnan natin to. Ayan. Ayan, malapit na natin makita yung overlooking. So, yung makikita natin ng buong Pangasinan. Ayan. Oh, ganito pala dyan. So, ayan mga guys.
Ayan, narating na natin yung overlooking. Ayan, oh. Ang taas. Ayan, kita ang buong Pangasinan. Grabe, ang ganda. Maganda. Meron pa palang mas mataas doon sa may tower. Hindi makikita yung tower. Kaya hindi masyadong makita kasi masyadong medyo malayo. May kalayuan pa. Tumagin na ang visit ko. So, may mga nagpupuntahan din doon. Mga nakamotor, saka yung mga nagbabike. Ayan. Meron ding mga sasakyan na umaakyat din doon. So, try natin. Kahit na ganito kahirap yung yung daan. Ayan. So, ayan yung mga nakamotor. Yung galing doon sa itaas. Mga rider. Ayan. Sabi nga ni Sweet, mga rider sila. So, ayan, marami